Because my drum was really fun. Oh, okay. They will buy some more food to come to work. So just cook some more rice will be fine. I was longing for it. You just realize there's something in the future.
viewers nga, grabe na oo. Alit, ang hangin at ano, except ngeten. Typhoon 8. Keep safe mga kapatid dito sa Hong Kong. Mag-end na rin ako. Kasi basta na ako dito. Thank you for watching. Ganito po yung Typhoon 8 ng Hong Kong. Palakas na siya. Papasok na ako. Ingat mga kapatid. Mga nandito sa mga Hong Kong. Thank you, thank you. Bye-bye. Lalakas na siya. Grabe, ang lakas ng ulan. So, grabe. Thank you. Ingat po. Pasok na rin ako kasi mahangin na.